Hello guys, welcome back sa Simpleng Luto ni Inlek. So, meron naman tayong bagong recipe ngayon. Tinatawag natin na ginataang tilapia. Okay? So, siguro marami na nakakaalam ganitong putahe. So, ito po yung mga ingredients. Siyempre, meron tayong tilapia. Dalawang piraso po yung natin. At saka meron tayo, of course, yung gata, yung pinaka-importante po, yung gata. Kasi ginataang tilapia nga, di ba? 5 cups po ng gata po ng niyog, okay? Parang nabulunan ako nun. At saka meron tayong, of course, bawang, yung luya, yung sibuyas, onion. Meron din tayong siling labuyo, okay? Mga ano lang to, 2 piraso. Pwede maramihan pag gusto mong maanghang masyado. May paminta tayo. Okay, paminta po. Nakita nyo yung may separate na isang piraso na bawang para pag prito po yan mamaya. I-explain ko po sa inyo bakit magprito tayo. Yung typical kasi na na ginataang tilapia, hindi po piniprito. Okay? Direkta na po. Meron din tayo, of course, yung 5 kutsara ng vinegar. So, pwede din gumamit ng yung sukang niyog. Maganda rin, masarap din yun. Pero ito, yung ginamit ko yung vinegar po na sugar cane. Okay? So, ang una natin gawin, of course, yung sabi ko nga kanina, iprito natin itong tilapia. Okay? Yun yung kakaiba ng ginataang tilapia natin. So, pagkatapos ng prito, saka tayo maglalagay ng ibang mga ingredients. Okay? So, saglit lang po Yan. So, dapat guys, mainit talaga yung mantika para hindi didikit yung yung isda. Okay? So, dapat tingnan mo kung dito ba. Lagay natin tong bawang. Okay? Yan. Pag maging brown yan, pwede na. Pwede na to. Dapat malakas yung dapat malakas yung apoy. Ito natin itong tilapia. Antay lang po tayo guys. Ito na po yung tilapia. Saka natin ipat doon sa kabila. Okay? So yan na po guys. Na prito na po natin yung tilapia. Ito na po. Yan. So, ang gagawin natin ngayon, halo-halo na lang tayo. Okay? So, ganito. Lagay natin itong tilapia dito sa may paglutuan natin. Yan. Yan. Okay? So, gagawin natin, halo-halo lang tayo na. Ito pala yung pampalasa natin meron tayong siyempre yung asin. Okay? Meron din tayo sugar. Yung sugar kasi po sikreto yan. Okay? At saka baka naman hindi tayo gumagamit ng MSG. Ito lang gagamitin natin. Pero hindi ito ubusin. Okay? So, halo-halo tayo lahat. Okay? Hello baby. Away dyan, away. Okay. Dito ka sa likod. Are you hungry? Okay. Away ka dyan. Iba na to. Gutom na yata. Okay. So, let's go. So, ito muna yung mga ito, yung luya, yung bawang, at saka pangika. Okay. Sa huli na tong bandang huli na tong siling labuyo kasi maanghang to Okay. Yan.
You're hungry? Okay. Wait lang. Ito, isang kutsarang asin, pwede hindi ubusin kasi kung ayaw yung sobrang maalat. Okay. Kunti lang. Hindi ko na inubos. Of course, yung ano natin, yung paminta. Lalagay tayo ng kunting magic para may magic, okay? Para may magic, bibi, di ba? Para may magic, ano? Di ba? Yan. Tapos, lalagay ko na itong isang kutsarang sugar. Okay? Pampalasa lang, pampalasa. Kung ayaw nyo, pwede din. Sikreto yan. Okay? So, of course, itong gata natin. So, pwedeng hindi ubusin, pero gusto nyo kung masabaw, lagay nyo lahat ng 5 cups. Okay? Yan na po. Hindi ko na uubusin kasi sobrang dami na. Yan ang itsura. So, gagawin natin, turn off the, turn on pala. Ano ba yun? Turn on the gas. Oy, ayaw. Lipat natin sa kabila. Ayan. Okay. At ang bagal. Yan ang itsura. So, simple lang. Pag kulo niyan, hayaan mo na mga 2 hanggang 3 minuto. Pwede na. Okay? Ganun lang kasimple po. Okay? Sana na yun. Ayan guys, kumukulo na. So, bago ko makalimutan, lagay natin tong suka. Yung vinegar. Yung sugarcane vinegar. Maglagay natin dyan, huwag natin gagalawin kasi mag-iiba yung lasa pag ginagalaw natin yung naglalagay tayo ng suka. Okay? Yan pong itsura. Yan. Lalagay tayo ng suka. Yung 5 kutsara lang pinakalas na itong siling labuyo. Okay. Ito na lang. So, yan na guys. Luto na yung ano natin. Pinatahang tilapia. So, pagkulo kanina, yan yung hitsura ngayon. Pinalagpas ko lang ng ng 3 minuto para talaga manuno dun sa laman ng tilapia yung gataan natin. Okay? So, sana ma-enjoy nyo. Maglalagay tayo dyan sa may lalagyan natin ng okay? We are going to turn off the gas kasi baka mag-iba yung lasa. Okay? Palapit natin to konti. Woo! Ayan. Sarap naman. Ito, lalagay tayo. So, bago tayo naglagay ng sabaw, hindi ko hinalo kanina yung siling labuyo kasi baka sobrang maanghang. Ito ko na lang ilagay. Ganyan. Ito. Lalagay tayo ng gata. Oh, yan. Okay. So, yan na po yung ginataang tilapia natin. Okay. Itsura pa lang, ang sarap. Ang sarap na guys. Diba? Ba't ang bulol ko ngayon? Ito na guys. Yan. Okay. Yan. Swak na swak. So, sana po na-enjoy nyo yung simpleng recipe natin na ginataang tilapia po. Okay, maraming salamat po. Sana subscribe kayo ng channel ko at tuloy kayong susuporta. Thank you very much.